malik na niyo. Na. Kuya na uning umil. Ayan, ang ganda ng sili, oh. Ayan, ito yung guys, yung organic farm ni Kuya Eric. Halo-halo na to. Doon, banda doon, garden. Ayan, puro bulaklak. Dito naman, mga, sili. Sorry, Kuya. Yan yung bulaklak niya, guys. Hindi pa bumubuka. Mamaya or bukas bubuka na yan. Ayun, medyo mabuka na siya, oh. Ganda. Bayabas. Ito guys, minsan sabay-sabay ito nagbubulaklak na orchids. Kaso ngayon, isa lang yung may bulaklak. Kita nyo guys, napakalawak ng garden nila Kuya Eric, oh, dito sa Naga City, oh. Ayan. Ayan, ang liit-liit pa lang yan, pero may bunga na guys, oh. Mga ano siya, bonsai na kalamansi. Yan naman. Talbos ng kamuti, oh. Daming kamuti. Kamuti tops. Nanunusok to ng... Ito, may nanunusok ng puwet ko, oh. Ang sakit, nakatusok. Pero ang ganda niya, oh. May kinang-kinang. Ito yung puno niya, guys, oh. Wow. Tumataas siya. Ito naman guys, pakita ko sa inyo, oh. Daming bunga ng bonsai na kalamansi ni Kuya, oh. Ito, mainit na kasi kaya ano. Pero nakikita pa naman, ayan. Against the light na siya. Ayan. Ayan, oh. Wow. Ganda. Ito naman. Ang ganda. Ang ganda nito guys pag lumaki. Ito yung inaano daw sa isda, oh. Hindi ko alam kung ano tawag dyan. Grabe, ang dami dito. Ang lawak nito guys. Ito naman mga... Ito salang ako lumang paso. Ayan. Ayan yung kakao guys, oh. Laki na. Sa sunod na punta ko dito guys, mamumunga na yan. Banda dito, daming kamote, oh. Ayan, pikot yan dyan. Ayan.
Ito ang garden at mga manuka ni Kuya. Ang lawak. Ayan, mga saging naman banda dito. Doon, puro na tumangga. Yan, ang tawag diyan. Puno ng, ano ba yan? Taas na. Ito, may mga puno ng nyog, mangga, star apple. Ano Kuya? Daming puting manok, guys. Ayan o, dami nilang puting manok. Ayun naman, itim. Doktora. Dito naman tayo sa, pakita ko sa inyo ang sili ni Kuya. Ayan, yung lagayan ni Kuya is yung mga gulong. Talagang mga recycle. Tapos ayan, kinuha na daw ni Kuya dito yung hinog. Kaya bali natira yung mga hilaw-hilaw pa. Ito may parang yellow na. Ganda ng, wow, style niya parang strawberry, guys, na sili. So magdadala ako nito sa Albay. Hingi ako kay Kuya at magtatanim din kami. Ang dami niyang bunga, oh. Wow. Kaso kinuha ni Kuya yung mga, pag nahinog to, parang yung iba nag-orange, yung iba red. Yan, pakita ko sa inyo. Wow, ito may ano na, oh. Pwede na pantanim, oh. Sitaw. Ayan. Maganda talaga magtanim, guys, sa palibot ng bahay. Kasi, eto, pag magluluto sila ng sinigang, magluluto sila ng kung ano, dito na lang sila kumukuha. Wow, ayan, oh. Mga bunga ng sitaw. Ito naman. Wow, guys, talong. Diba? Eggplant. Ganda ng bulaklak ng talong, oh. Sari-sari talaga ang gulay dito ni Kuya. Ayan, may bunga rin. Tapos ito, puno ng mangga to, oh. Pag lumaki yan. Ito, another bonsai naman na ano, kalamansi, limonsito, tawag sa kanila. Wow! Talong. Yung pasalalim. Ito naman, guys, avocado. Yan, ang ganda panoodin, guys, oh. 'Di ba? Kung yan ang palibot ng bahay mo, puro mga organic, ano, plants, oh. Lahat na papakinabangan. Banda naman dito, guys, gabi pala ito, oh. Mga gabi naman yun. Yan, oh. Yan, guys, may saging dito, oh. Maliliit pa. Ayun, lubi-lubi. Ito naman yung mga hanging plants ni Ate Irene. Yan, oh. Wow. So, daming bunga.
Bayabas, dami. Ito guys, guyabano oh. Di ba ang mahal nito sa palengke? Ang dami nila ditong tanim. Kaso, di ba ang lakas ng hangin nung nakaraan, yung may bagyo? Ayan, naputol siya oh. Ito yung puno niya. Naputol ng hangin.